mo sikat tama kaya wala ng puso. Ready, 1, 2. Kung kung... Okay! Gina! Wala! Nagkikisugdula. Sige. Okay, ready? 1, 2. Sunod na ang sumpay, oy! Sorry guys, kusgan kay ko. Ano? Okay, play. Okay na. Liwa ko na. Ang dali na lang. Sige. Ready? 1, 2. Okay, take to. Ready? Okay. 1, 2. Anong tama niyo eh? Balik. Mati mo isa niya. Ready? 1, 2, 3. Mulai cute.